Ang incompare ay yung sasakyan mo ay wala kang kakayahang magbayad kaya ang ginawa mo ay pina pinans mo na lang ito sa banko o sa mga uh, financing institution na sila ang may kakayahang uh, mag-fully ng uh, bayad ng iyong sasakyan. At nakalagay ito sa Certificate of uh, Registration ng iyong sasakyan na ibibigay sa iyo ng uh, uh, dealer mo at uh, naka-indicate doon yung pangalang ng uh, incumbent matatanggal mo lamang ang income bird sa iyong certificate of registration kung mapulipid o mabayaran mo na lahat ang iyong sasakyan tsaka kung mabayaran mo na pumunta sa uh, banko o or sa financing institution na nag-finance ng iyong sasakyan magdala ng original photocopy copy uh, of loan contract chattel mortgage form uh, sabay ng dalawang valid ID kagaya ng driver's license, Philippines passport, professional regulation or PRC ID, SSS ID, GSIS ID, BIR ID, TIN ID, voters ID. Pagkatapos mo nang uh, masubmit ito sa sa loan sa lending institution, kunin mo ang official certificate of registration, official receipt, release of chattel mortgage dalawang kopya, uh, dapat ang ibibigay nila, uh, original registered promissory note with chattel mortgage, uh, may babayaran ka na mga nasa tatlo hanggang apat na raan sa pagproseso nito Registry of Deeds uh, mag-fill mag up pa doon ng form mag-submit kasama ng original copy ng Registry Promissory no, Promissory, Chattel Mortgage, Release of Chattel Mortgage and a copy of your two valid IDs uh, ang proseso is nakadepende sa branch ng uh, Registry of Deeds and uh, kailangan mo ring magbayad ng uh, halaga doon depende sa uh, uh, laki ng iyong uh, pagmamortgage o iyong, iyong utang So, yung tungkol doon sa LTO, ipaprocess mo lamang ito kung saan sa saang branch ng LTO nakarehistro ang iyong sasakyan. Hindi po pwede mo itong iprocess sa ibang branch. So, ang mga dokumentong kailangan mo is uh, release of chattel mortgage with, the uh, with an RD stamp. From zero note, note with chattel mortgage from the uh, RD. Registry of deeds of Official receipt from the registry of deeds. Original certificate of uh, registration. Official receipt of the vehicle. Photocopy Most recent official receipt of the vehicle. A photocopy of two valid ID from the registered car owner. So kung kang sasakyan ay nakarehistro, katulad nyan sa LTO Quezon City at uh, sa Batangas ka, hindi mo siya pwedeng i-process sa LTO Batangas, kundi doon lang din mismo sa LTO Quezon City. Pupwede uh, mo ibenta o yung iyong sasakyan kahit na naka-encumbered, ito yung tinatawag natin mga pasalok. So, kailangan mo lamang uh, magkaroon ng consent sa financial institution mo, uh, written form, uh, para mo ito mabenta. Ang ginagawa kasi ng iba ngayon yung pagsasanla ng sasakyan, dahil na ngayong pandemic. So, hindi mo ito po pwedeng isanla at hindi rin ito tatanggapin ng mga sanlaan dahil nga naka-indicate yung term na incumbent sa iyong uh, official receipt. Hindi mo rin ito matatanggalan ng incumbent sa certificate of registration <clears throat> dahil nga hanggat hindi mo pa fully paid ang iyong sasakyan ay hindi matatanggal yung encumbered at hindi mo ito na sa Registry of Deeds at sa LTO.